This lecture, we will be discussing the uh, topic or the lesson concerning the understanding the organizational units and the uh, principles of uh, police organization. Under the principles organization, we include in there the structures of uh, an organization or a police organization as well as some uh, management-related principles necessary for the administration and supervision of the Philippine National uh, Police as well as other police agencies. At the end of this uh, lecture, again uh, the uh, lecturer hope and is expecting that uh, the uh, viewers and the uh, learners uh, should be able to discuss the principles of police organization and to illustrate uh, the selected police geographical or territorial units. And other principles of organization. Just like the previous uh, lecture and uh, videos, this uh, lecture is anchored again on the multiple choice that was given in the uh, classroom. But again, uh, those uh, who are not members of my class uh, are not barred from taking also the, the uh, multiple choice questions as I read them before I answer them. I'll just give you some moment to answer them and I will be explaining the answers of uh, those topics vis-à-vis our topic in uh, principles of police organization and uh, understanding the uh, organizational structure of uh, the uh, police. so for the first question, which of the following could be the lowest in the organizational structure of a police department? so the lowest, well, the lowest would be a unit. Okay, it could uh, it could be the unit or it is the unit. So uh, these are the police. These are the police organizational units. So we have the functional units, you have the line units, and you have the geographical or territorial units. So the functional units. These are the divisions, the bureaus, the sections. Okay, the offices that are uh, designed to work or perform specific tasks such as uh, in records management, personnel, and other administrative work. Okay, and uh, of course, we include also the operational functions of the police organization. So, um, the largest is the bureau, the largest functional unit in a large department. And uh, next is the division, the primary subdivision of a bureau. If the bureau is large, then you're going to subdivide it then it will be divided into division then you have the section the functional unit within a division that is necessary for specialization and uh, say for example you have the uh, investigation division so you have the section would be the homicide section the uh, uh, theft and robbery section like that and then you have the unit a functional unit within a section or the smallest functional group within an organization. So uh, with that, who among the following may have the highest rank? Well, practically the head of a bureau. Okay, since uh, the bureau is the largest, it follows that uh, the largest organization will have the higher or the highest rank among the bureaus. Say, so for example, in the DLG, you have the Local government bureaus, the Philippine National Police, that is Philippine National Police, then the BJMP and the BFP. Between the PNP, the BJMP, and the BFP, the chief of the PNP uh, holds the highest rank as compared to the chief of the BJMP and the chief of the BFP. The head of the uh, PNP or the chief of the PNP holds the rank of a uh, uh, Four-star general. On the other hand, the BJMP uh, chief and the BFP chief holds only a director rank or the rank of director, equivalent to two-star. Again, the idea is that the between those three tribunals, the Philippine National Police is considered as the largest among those three groups. Okay, so uh, say for example, if you are uh, recruited in the crime laboratory or in a specialized unit. chances are ang rangko na maabot mo ay napakalimitado lang yung rangko na maabot mo kasi hanggang doon ka lang sa special unit na yan so for example sa crime lab so sa crime lab ka lang okay? hindi ka pwedeng lumabas sa mga line units so kapag nasa crime lab ka uh, kapag ikaw ay na lateral aabot ka lang dyan maswerte kung makaabot ka ng lieutenant colonel or prince colonel okay? So, bibihira yung makarating dyan ng Brigadier General because maliit lang yung organization. At the same time, the Chief of the Crime Lab uh, normally binibigay yan sa mga graduates ng PNP or graduates ng PNPA. Kaya nahihirapan yung mga nandun sa loob na makakuha ng rangko na Chief Superintendent or Brigadier General doon sa Crime Lab and other specialized units. So, yun din ang advantage kapag ikaw ay na-recruit sa line uh, unit ng uh, police na uh, mas uh, malawak yung organization mo within the within the police organization so mas malawak yung chances ng promotion din sa'yo. Okay, that is the idea now there is also what you call the line bureau and the staff bureau so kung baga, ang line bureau this is the operational uh, unit or the operational units of the police or the uh, the operations uh, bureau or the operations division uh, on the other hand the staff bureau could be likened to the administrative okay so the line bureau the directly implements the programs pursuant to department policies ano yung mga programs and policies ng uh, PNP that is uh, for the protection of uh, life and property So lahat ng mga nasa operational units na direct, directly na ginagampanan yung rule ng police sa kalsada or sa community, ang tawag doon ay mga line bureaus or they are under the line bureau. On the other hand, those uh, who are doing uh, uh, administrative work, program development, and advisory functions, they are called staff uh, bureau ang tawag natin doon. Okay, so take a look on the uh, organizational structure of the Department of Interior and Local Government. So, down below, uh, straight line from the Secretary, you have the Local Government Bureaus, the Bureau of Fire Protection, and the Bureau of Jail Management. On the right side, parang mas mababa yung Philippine National Police pero that's only for the purpose ng uh, uh, graphic presentation ng uh, organizational uh, chart na ito. But in reality, yung Philippine National Police is, uh, uh, we call it uh, somehow, uh, mayroon siyang pagka-autonomous may, pagka kasi yan. As compared sa Bureau of Fire Protection at sa Bureau of Jail Management, pinulog yung karamihan dyan, uh, directly na sila ay ina-approve ng DILG. Okay, samantalang itong uh, PNP, I, uh, they are under the control and supervision of the National Police Commission, an attached agency to the DILG. So, what about the line units? As I mentioned a while back, those who perform directly the official functions of the police in relation to the protection of saving life and properties. These are those doing patrol work, like the Regional uh, Mobile uh, Force, like that. Those doing the investigation and intelligence, those doing traffic and other operations uh, division or units of the uh, PNP are considered line units as long as directly na ginagampanan nila yung uh, trabaho or yung uh, uh, pinaka rule and function ng Philippine National Police. So next number What police function in the PNP needs the highest technical skills among these? Well, all of these uh, kailangan nila ng mataas na technical skill. However, it is given that uh, the crime laboratory uh, office and the personnel under uh, or within or under the crime laboratory, okay, uh, need to be trained in the technical and scientific aspect of forensic sciences and uh, criminalistics and in the handling of evidence. Kailangan din niya ng criminal investigator, kailangan din ng traffic at police, pero mas um, ma, mas uh, needed ang uh, technical skills and scientific skills sa crime laboratory kasi yung pinag usapan diyan ay mga scientific and technical uh, matters in relation to the uh, delivery of the uh, services of the Philippine National Police which is the saving of life and properties. On the other hand, meron ding tinatawag na mga geographical or territorial units. It has something to do with the place or the division of assignment or deployment of people. So pwedeng uh, regional, no? Sa sa PNP meron tayong regional, provincial, meron tayong municipal at saka city na geographical units, okay? So kasama 'yon, no? Pero sa tawag natin uh, sa technical term pinag-usapan natin yung pulse, yung route, yung beat sector, the area. But in reality, pwede rin nating isubdivide ang PNP into regional wide, into uh, provincial wide, into uh, municipal wide and into uh, we call it city wide, okay? And of course, pwede rin nating itong isubdivide subdivide further ang geographical and territorial units ng PNP into uh, Uh, police stations into uh, uh, we call it uh, police precinct and the uh, police community precinct no pwede ganon. Yan at pwede ka pang bababa sa patrol. So hindi lamang ito ang geographical or territorial units ng police. Basta pinag-usapan natin yung lawak ng area ng uh, operation area ng uh, trabaho ay uh, tinutukoy pa rin natin yung, yung graphical and territorial units ng kapulisan natin. So, uh, on these uh, areas, the post that is a fixed point or location. So, pwedeng sa gate, pwedeng sa corner ng uh, highway, pwedeng sa corner ng intersection. Okay, so uh, pwedeng sa uh, police community precinct, pwedeng dyan ang post nila. Route is the length of the streets designated for patrol purposes also known as the line bit. Okay, ito yung natawag natin yung uh, nagpapaikot doon sa bit. So, yung kalsada na sinusundan upang uh, ipatrol nila yung bit, ang tawag nila doon ay rota or route. So, uh, to simplify yung rota, parang yung sumakay ka ng public utility vehicle. Ano yung rota nyan? Ano yung kalsadang dadaanan nyan? Yun ang ganun din yung pag pinag-usapan natin kung sa patrol, ano yung dadaanan suppose din ng nagpapatrol within the bit okay so kapag uh, ikaw ay nasa regional mobile force ano yung mga ruta ninyo pag nagpapatrol sa bundok ano yung mga ruta ng mga uh, mga maneuver companies kapag sila nagpapatrol within the uh, the company or the uh, area of coverage of the uh, the company okay so the bit that is now the area assigned for patrol purpose to yung area na inassign sa Uh, one or two or three police officers na i-cover nila. Okay? The area na i-cover ng uh, isang police officer or dalawang police officer or tatlong police officer. Okay? The sector is uh, ito yung area kung saan nagko-contain ito ng two or more beats. So, pwedeng divided this, uh, pwedeng uh, ang sector sa police, pwedeng uh, uh, by uh, police station. Yan ang pinaka-sector niya. Okay? Or by police substation kung meron. Or by police precinct kung meron. So, yun ang pinaka, uh, pinaka sector. So, uh, wala kang matatagpuan na ginagamit minsan doon sa PNP kapag nandun ka na, na word na sector. Pero, ang sector could also be, we call it uh, uh, parallel to a police precinct or a substation or a station na kung saan subdivided dyan sa mga police beats na tinatawag natin. The area is a generic term referring to the section or the territorial division of a large city. Yung uh, uh, kumbaga yung entirety ng ah uh, siyudad na yan. So for example, if you are you belong to Bicabanatuan City uh, Mobile Force. Okay? So with uh, yung pangkalahatan na ginocover ng Cabanatuan uh, uh, City Police Office, yun ang magiging area. Okay? So just like in Baguio, we have the Baguio City Police Office kung ano yung territorial coverage ng uh, malaking city na ito, yun ang tinatawag na area. So generic term yung uh, yung word na area. However, kapag specific natin, tinutukoy niyan yung malawak na lugar na kumbaga kino-cover ng uh, isang malaking city. Okay? So yun ang ibig sabihin niyan. So, next number, number four What is the police assignment in which a police officer has the highest public community relations exposure? So, ito yung mas marami. Yung post ay uh, hindi masyado kasi nandyan lang naman yan sa fixed point. Maliban lang kung lalapitan siya. Sa area, mas lalong hindi kasi malawak yan eh. Yung uh, sector, uh, pwede rin yung sector kasi yung sector naman, ay uh, composed of beat police uh, officers or beat patrollers so pwede din ng sektor pero ang pinakadabestan sa yan, yung yung beat uh, geographical unit natin kasi sa beat okay uh, according to uh, the Wikipedia in police term terminology a beat is the territory and time that the police officer patrollers uh, cover Beat policing is based on the traditional policing in the 19th century and utilizes the close relationship with the community members within the assigned beat to strengthen police effectiveness and encourage cooperative efforts to make a safer community. Beat police typically or typically patrol on foot or bicycle or pwede rin kapag mas malaki yung uh, yung uh, yung bit pwedeng naka mo, naka motorized or naka tawag natin naka motor vehicle okay however yung mga motorized kasi normally ang cover niyan is mga sector ang cover niyan mas malawak pag mga foot patrol or mga bicycle normally yung isang single bit lang ang kanila so more or less mas marami sa kanila ang interaction doon sa community member so sila ngayon ang nangangailangan ng mataas na skills sa police community relations na tinatawag natin. Okay, so these are the examples. So the route, yung blue na yan, yan yung kalsada kung saan yung rota na nagpapatrol. Okay, ano yung uh, uh, rota ng uh, number 4? Ano yung rota niya? Ikot lang siya dyan. Ano yung rota naman ng number 5? Ano yung rota naman ng number 7? To yung blue in there, signifies now the routes or the kung saan dadaan yung mga patrollers. Okay? Kapag sa mga beat patrollers, pwedeng meron silang uh, rota doon sa beat no? Sa, tawag natin sa mga eskinita, okay? Uh, but more or less, pag sinabi mong rota kasi yan, ay pwedeng yung rota ng sector patrol or the area patrol. So, we have the sector to be patrolled. You have here BIT 1 and BIT 2. So uh, as uh, we mentioned a while back, a sector pertains to uh, a geographical uh, division that uh, is consists of uh, more than uh, one or more or less two or more bits. Okay, yung kabuuan niyan yung sector. But again, uh, in the police organization today in our country, malamang hindi mo magagamit yung word na sector. It may be referring to a police precinct or it may be referring to uh, a police substation. Yun ang pinaka-sector noon. Kasi, anong mga barangay ang hawak niyan kay kapag ito yung police community precinct na yan, itong barangay lang ba na itong kasama niya or baka uh, kasama yung uh, another barangay? So, depende yan. Sa, bastang usapan dyan, is sector consists of uh, uh, two or more uh, number of beats. so, uh, This is what you call another patrol sector, na? Yung uh, sector 1, it consists of uh, maraming bits yan, no? Marami siya, maraming subdivision 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, like that. Uh, you have the sector 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, yan. So, ayun ang mga imaginary division yan. Number 3, you have 1, 2, 3, 4, 5 bits, okay? Number 4, you have, uh, you may include 1, 2, 3, 4, 5, 6, na? 7. Depende yan. Okay? So, the idea here, pag sinabi mong sector, ito yung uh, uh, ginagawa karemen yan ng mga motorized. Okay? Patrollers. So, pwedeng 2-wheel, 3-wheel, or 4-wheel. Kasi, it consists of uh, more than 1 uh, bit. 1 police uh, bit. So, uh, this is the area to be patrolled in a given city. Consists of 4 uh, more than uh, uh, two districts or one district kay ilang distrito yan so yung area to be patrolled na tinatawag natin yung pangkalahatan yung largest portion uh, normally uh, sa area patrol ang ginagamit diyan karamihan yung mga air patrol mga helicopter mga ganoon ang ginagamit kapag sa sector kapag sa mga beat uh, patrols okay pwede yan mga foot patrol sa kama bicycle at kapag sa sektor naman pwedeng uh, motorized na yan okay pag masyadong malawak pag mas malit lang yung sector pwedeng uh, uh, by foot pero at the most yan that is uh, motorized na yan and then kapag area to be pa or area patrol na yan mas malimit na yan kapag uh, we are talking of the graphical unit and territorial units normally ginagampanan niyan ng mga helicopter patrols or air patrols so next number Uh, police Executive Master Sergeant Mabalot has still six years in the service. However, for the last few months, he was complaining to some of his colleagues that he feels like tendering his early retirement due to physical and mental exhaustion brought by the large number of personnel under his supervision. As a police administrator, what could be the management or organizational problem which compounds the functions of uh, Police Executive Master Sergeant Mabalot, okay? So nagko complain siya kasi napapagod siya dahil ang dami-dami niyang mga tao na sinusupervise. okay? So ang problema ay yung tinatawag nating yung uh, hindi nasusunod yung span of control. Okay? Ano nga ba ang span of control? The span of control is that uh, a principle of organization or management in which an officer or a leader or supervisor should not have more subordinates than he can effectively supervise, manage, or control. Okay, kailangan yung makokontrol lang niya. Uh, you know, in, in the Bible, meron tayong leadership na ganyan. Si Moses, pagod na pagod siya. Okay, dahil milyon uh, million yung kanyang, uh, yung kanyang sinusupervise na mga, mga Israelites doon sa disyerto. So, pumunta siya sa kanyang, uh, sa kanyang uh, tawag natin. Pumunta siya sa kanyang uh, Uh, binan, si Jetro, nag-asya uh, ng advice. Sabi niya, uh, Tay, ano bang gawin ko? Napapagod na ako. Sa ang dami-dami itong mga ginajudge ko, sinosupervise ko, nililid ko. So, sabi ni Jetro, ay kailangan i uh, isubdivide mo yung tao. Kailangan magkaroon ka ng leaders ng thousand, magkaroon ka ng leaders ng hundred, magkaroon ka ng leaders ng fifties, at magkaroon ka ng leaders ng tens, sabi niya. then, i-delegate mo ngayon yung authority mo. I-delegate mo ngayon yung trabaho. I-decentralize mo yung trabaho para hindi ka mapagod. So, dito, uh, si PEMS uh, Sergeant uh, si Mabalot ay nagkakaproblema doon sa span of control kasi sobra yung tao na sinosupervise niya. Ano naman yung unity of command? The unity of command is a principle in organization in which its individual unit And or situation should be under the control of only one direct unit supervisor. So, hindi napakarami yung mga leaders, dapat isa lang. Okay? Itong unit of command, normally, nakukuha yan sa line organization kasi isa lang yung leader kung saan kayo magre-report. Hindi pwedeng napakaraming leader kasi uh, tulad ng pagluluto, sabi nga nila, pag maraming nagluluto, ay masisira yung niluluto kasi kanya-kanya yung timpla. Okay, o kaya kanya-kanya yung gustong mangyari, kaya tuloy hindi masarap yung niluto. So, parang ganun din sa isang organization, sa isang unit. Okay, na kapag hindi nagkakaunawaan ng direction, okay, dahil uh, uh, napakarami ang mga boses, so, mabaviolate yung tinatawag nating unity of command. So, what about the chain of command? The chain of command can also be uh, uh, we call it uh, be related to this color chain principle. Ano? So the chain of command is uh, uh, showing the line or chain of supervisors from top to bottom. An unbroken line of authority that links all persons in an organization and defines who reports to whom. So merong hierarchy. Kanino ka magre-report? Okay? At yung pinagreportan mo kanino man siya magre-report. Kaya sa kapulis ang klaskan nito. Kaya kapag nag-donate ka ng uh, mag-donate ka ng, uh, ng bigas, no? isang kabang bigas, pinadaan mo yan kay uh, uh, chipo-pulis, no? isang kabang bigas yung pinadala mo sa isang sarhento na retirado, na binaha sa kagayan, ay eh, sumulat sa'yo yung sarinto Sabi niya, Uh, General, salamat po sa isang uh, isang kilo na bigas na binigay mo sa akin. O, nagulat ka. Bakit isang kilo na lang yung bigas? Ha? Eh, isang kaban yung pinadala. Kasi nga, meron tayong nating chain of command. Eh, dumaan muna yan sa kwan eh. Sa deputy mo. Eh, yung deputy mo, binawasan ng limang kilo. Dumaan doon kay regional director. Nabawasan ng another uh, uh, ten 10 kilos. No? Dumaan kay uh, provincial director na bawasan ng 10 kilos. Di ba? Dumaan kay uh, chief of police na nabawasan na naman ng uh, 10 kilos. Na. Dumaan pa doon sa station commander, nabawasan ulit. 5 kilo na lang, or 1 kilo na lang yung naiwan. No? Kasi nga, hindi pa pwedeng diretso doon. Merong channel na tinatawag natin. Sa trabaho ng, ng, uh, ng isang uh, matuwid at orderly na organization, dapat merong line of authorities na tinatawag natin. Okay? Yung mga hierarchy na makikita mo yan sa tinatawag nating scalar principle. What about command responsibility? Command responsibility is that the, the, the commander or the leader of a group or a unit or an office is directly responsible for any act or omission of his subordinates in relation to the performance of their official duties. In other words, Kapag sumablay yung trabaho ng iyong tao, okay, i-apply dyan yung the fault of the servant is the fault of the master. Kasi, ini-expect na iso-supervise mo sila, ililid mo sila. Kaya pag sumablay sila, kasama na ikaw na leader sa command responsibility na tinatawag. That's why, doon sa, sa pano incident kung saan uh, 44 uh, subtroopers ang namatay, uh, sinasama si Pinoy. Okay? Uh, si former president uh, noy Noynoy sa kaso as uh liable sa pagkamatay nila sa uh, sa naging uh, tawag natin na uh, indiscretion at naging uh, uh, kumbaga uh, lack of wisdom doon sa decision nila kaya na maraming namatay. Bakit sinasama si uh, President Noynoy kasi nga siya yung pinaka commander in chief ng uh, EFP at saka PNP. Okay? So therefore, uh, siya ay equally responsible doon sa pagkukulang ng mga tao sa baba. Kayo ng ang kanilang uh, pinupuntos yung mga isinama si uh, President Noynoy doon sa pagkamatay ng SWAT 44. Okay? number. Police Corporal Mapalo is one of the personnel under PMS Mabalot. Police Corporal Mapalo claims that the problem on uh, Police uh, Executive Master Sergeant Mabalot is his one-man army attitude. May one-man, ato ano yung alam nyo yung one-man army attitude? Yung uh, ikaw na lang lahat ang nagtatrabaho. Okay, gusto mo, trabahuin mo kaagad, So, siya yung jack of all trades na leader. Gusto niya, gagawin niya lahat as the superior of PMS Mabalot okay or the subordinate of uh, Mabalot or uh, kung ikaw yung uh, superior ni PMS Mabalot ikaw yung uh, yung kapitan niya or ikaw yung kanyang hepe uh, ano yung pwede mong i-advice kay uh, PMS Mabalot okay yan ang advice mo sa kanya unang-una ano mo ba yung problema ang problema hindi siya nagde-delegate kaya ang advice mo i-delegate niya yung kanyang trabaho para hindi siya ma-overwork. Okay? Yon ang idea na pinaka-the best na i-advise mo sa kanya para hindi siya ma-overwork at ma-exhaust at mag-retire na maaga. Okay? So, the delegation is uh, the division of tasks of command among the officers of the various units so that madiklag yung leader yung binakahepe ng mga trabaho kasi i-delegate ide niya yung trabaho niya na iba para maayos Okay so next number So uh, Police Sergeant Edwin, inon protege of the Chief of Police is under uh, PMS Mabalot. There were numerous instances that PMS Mabalot was complaining because Police Sergeant Edwin usually reports to the COP on matters about their unit uh, without due regard to the position of PMS Mabalot. So, dahil siya ay bata ni uh, Chief of Police, uh, hindi na dumadaan yung communication kay uh, PMS Mabalot. Dumidiritso na kay Chief of Police, itong si Police Sergeant Edwin. So, uh, as a police administrator, ano yung na-violate na organizational principle ni Police Sergeant Edwin? Ito yung natawag nating uh, chain of command. Okay? Kaya sa chain of command, yung communication yan. Kaya yung chain of command tawag natin, si so for example, kapag nag-ROTC ka, kayo mga officers ng ROTC or uh, sa, sa high school, sa CAT ninyo, so yung core commander magbibigay ng command. Okay? Sasaluhin ni battalion commander, ni BATCOM, okay? itatapon din niya yung communication kay company commander tapos si company commander ay uh, niya kay platoon leader okay so uh, ganun ang chain of command na tinatawag natin isa something to do with uh, the uh, the the scalar chain principle of uh, uh, up and down hierarchy of authorities okay and particularly in matters of communication So, that is the idea, no? So, kailangan, hindi pwedeng si soldier didiritso kay general. Hindi pwedeng didiritso kay lieutenant colonel. Dadaan muna sa hierarchy of level na tinatawag natin, or level of hierarchy. So, the line of authority from top management to the lowest rank represents now this color chain. So, yung kabuuan na pinapakita yung line of authority, ang tawag doon is color chain principal yung pagsabing scalar scale, scale, pagsabing scale level. And so yun ang scalar chain na tinatawag natin. Scalar chain is uh, the same with the chain of command. So yung scalar chain nga lang pinapakita niya yung kabuuan na line of authority. Okay? In a given organization whether police, military or civilian organization. Okay? So uh, these are some of the points to ponder. So, why is it called line units? Again, they are called line units because they are primarily police officers who are assigned at areas where there is a direct contact with the community, and they are considered the prime mover of the forefront of the criminal justice system. And again, they are line units because they directly perform the role, the function of the uh, Philippine National Police or the police. If a member of the police force did not perform his job properly, is the head of the organization accountable? Yes. Okay, by definition that is command responsibility as we have mentioned. Okay? That the commander is directly responsible for any or omission of his subordinates in relation to the performance of their official duties. Therefore, the Chief PNP, who is the head of the police organization, is responsible and accountable doon sa mga uh, kamalian ng mga tao sa baba kung nagkulang siya sa paalala. Because there are exemptions. What are the exemptions? of the command responsibility. When the commanding officer was not properly informed of the acts or omission of his subordinates. Di siya properly informed sa dapat nagagawin nila. When the commander was properly informed and he conducted an immediate investigation of such act or omission. So, uh, na-inform siya at gumawa siya agad ng uh, tawag natin action para tignan bang anong nangyari. When he acted upon lawful orders from higher authorities, he may be exempted from command responsibility. Okay? So, yun ang mga basic natin sa police organization and administration, yung mga management principles. But, of course, there are more. Okay? Principles of management. So, uh, these principles of management, these are laid out by Henry Fayol. You call that the 14 principles of management. Some of them were already discussed. Concerning the police uh, organizational principle. So, you have the division of work. That is not the delegation. It is the same with the delegation of uh, authorities. The principle of specialization. So, kailangan mga specialized unit. Just like in the PNP. No, uh, Noon kasi, kapag ikaw ay police, uh, lalo kapag ikaw ay nasa presinto, ikaw ay investigador, ikaw ay traffic officer, ikaw ay patrol officer. No, ikaw pa yung magpaprocess ng crime scene. So, jack of all trades ka. So, ngayon, uh, na-overwork at uh, nagiging uh, tawag natin uh, less yung efficiency, efficiency ng isang uh, police officer, ng isang empleyado kapag masyado siyang maraming tinatrabaho. At lalong-lalo kapag hindi siya specialized sa trabaho na yan. Say, for example, Uh, bibigyan mo ko ng subject at ang ating topic ay uh, law subjects, eh, that is not my specialization. masisira yung quality ng education. so parang ganon, okay? the authority and responsibility, authority as a combination of official authority deriving from a manager's official position and personal authority, which is compounded of intelligence, experience, moral worth, and past services. in others. in other words, uh, importante na Uh, yung authority mo ay klaro. At the same time, yung authority mo ay respected. Otherwise kasi kapag hindi respected yung authority ng, uh, ng leader, okay, say for example, if uh, yung bagong hepe natin, chief of police natin, or chief PMP natin, si uh, General Debold Sinas, assuming na, na yung past record niya hindi maganda, assuming na tawag natin na uh, hindi maganda yung kanyang reputation, Okay? At uh, assuming na kilala siyang bobo or whatsoever, ang tendency niyan ay uh, kukulangin ngayon yung uh, obedience ng mga tao. Kasi importante yung obedience. Kapag low moral yung mga tao dahil sa leader, dahil sa kakulangan ng leader, okay, hindi rin susundin yung kanyang authority. Okay? So that is the idea of the authority and responsibility as a combination of official authority deriving from your official position. Okay? In other words, Uh, wag kang makikialam kapag hindi ikaw yung yung hepe. Kung hindi ikaw yung head doon, wag kang makikisawsaw parang ganon. Dapat uh, yung authority mo is mandated sa yung position. Another one is kahit mandated yung position mo kung alam naman nila na supply ka, hindi sila sasama sa iyo, hindi sila susunod sa iyo. Just like one of my uh, students sa uh, review in region 3. Okay. Nagkwento siya, sabi niya, sir, mayroon kaming kasama noon, naglateral entry. Nung naglateral entry siya, nakapagtenyente siya, siya na yung aming uh, leader pag may operation. Ngayon, dinamin namin sinusunod, sabi niya. Maraming di sumusunod sa kanya. Kasi nga, nung kasakasama namin siya, alam naman namin na sablay siya. So, ganoon So, uh, yung kanyang authority, hindi uh, ina inire-recognize. Kasi nga sa kanyang past records. Okay? yon ang ibig sabihin niyan. Importante yan sa mga leaders Uh, Importante yan sa mga nilalagay ng mga leaders sa mga divisions or unit or bureaus ng isang organization at ng isang uh, uh, police organization. What else? Henry Payol said that uh, discipline is necessary, holding the notion that discipline is respect for agreements which are directed as achieving obedience, application, energy, and the outward marks of respect. Discipline requires good superiors at all levels, clear and fair agreements and judicious application of penalties. Pag sinabing discipline yan, dapat yung leader disiplinado para mag-obey yung mga tao. Disiplinado kasi sinusunod mo kung ano yung is opening niyo, sinusunod mo yung ano yung dapat nyong gawin. Okay, hindi ka naglalaro sa trabaho. So that is discipline. Okay? Ayun, kapag uh, yung hindi sumu- hindi sumusunod, kailangan mapenalize. That is discipline. Importante yon na madisiplina yung mga tao para hindi magkatwa. Kasi kung walang disiplina, nako-compromise. Particularly if you're talking of the police organization, kapag kulang ang disiplina ng mga kapulisan natin, eventually mako-compromise yung kanilang uh, performance of the protection of the life and properties of the people. Order, yung uh, unity of command na tinatawag natin, the unity of command, which is the same, no? that an employee should receive orders from one superior only. The unity of direction we have already mentioned that implying that each group of activities having some objectives must have one head and one plan. As distinguished from the principle of unity of command, the unity of direction as uh, related to the functioning of personnel. Yung unity of command ito yung yung function ng personnel. Pero yung unity of direction ito yung uh, iisa yung gustong yung uh, ma attain na goals and objectives. So just like in the PNP, kapag iba-iba yung gusto ng PNP na mangyari sa PNP, ang tendency nun, walang unity of direction. So panibagong programa, pag may bagong chief PNP, panibagong programa, iiwan yung mga dati, so walang unity of direction. So makokompromise ngayon yung development okay ng uh, Philippine National Police or a police organization. What else? Subordination of individual interest to general interest. Ang ibig sabihin niyan, okay, an organization, kapag ikaw ay nagtatrabaho bilang public servant, okay, nagtatrabaho bilang uh, uh empleyado ng isang private organization, dapat mas ma laging mas mataas yung general interest or the interest of the the community or of the people you serve hindi yung interest mo ang masusunod anyway that is basic naman yan sa ah uh, sa public service that uh, the interest of the community or the people should be above the interest of any civil servant including police officers remuneration of personnel okay remuneration and methods of payment should be fair and also should be able to afford the maximum satisfaction to employee and employer so anong ginawa ni Duterte na unang action niya is itaas yung sahod ng uh, ng uh, mga uniform personnel okay ng ating PNP, okay, BGMP at BFP kasi nakikita niya na nagkaroon ng lapses sa crime prevention and crime uh, uh, suppression activities ng PNP for the past, past years because mababa ang seldo, hindi na satisfied so marami ang mga nagmumunlight nagmumunlight sila ng mga illegal na mga activities so sabi niya tasang ko yung sahod para masatisfy kayo at kapag satisfy ang personnel sa kanilang compensation Okay, eventually gaganahan 'yan sa pagtatrabaho kasi manghihinayang 'yan sa kanyang uh, sahod at uh, mahihiyan na malaki yung sahod niya. So hindi 'yan maglalaro sa kanyang trabaho. Okay? So importante na maganda yung remun remuneration and uh, maganda yung compensation ng mga tao at binibigay yan sa tamang oras. Okay? Centralization. There are to some extent, okay? Uh, authority is concentrated or dispersed in an enterprise. Individual circumstances determine the degree of centralization that gives the best overall yield. That is in connection with the unity of direction and the unity of command. So there are instances na kailangan isa yung nagko-command. Say for example, uh, problema noon sa uh, anti-drug war ng ating bansa, kasi napakaraming units na tinatawag natin na-involve. Okay, nandyan yung uh, Anti-Drug Division ng NBI, Nandyan yung uh, dating uh, Narcotics Command ng PNP. Okay? Tapos uh uh maraming mga agencies na tawag natin the go uh, or the fight uh, illegal drugs in the country. So minsan nagkakaroon ng natawag nating uh miscommunication, nagkakaroon minsan ng uh, uh, misencounter, no? Kasi walang centralization, kaya ang nangyari, ang ginawa ay nagkaroon ng uh, centralization of that function. Yung uh, na-create yung PIDEA. Although mayroon pa rin mga support unit sa PNP at yung NBI. Okay? So na-centralize. So parang ganun din yung Philippine National Police. Kasi if we go back to the history, uh, nagkaka problema ang public safety. Because uh, ang mga police nun ay mga lokal. Okay? So, ngayon, nung nagkaroon ng Integrated National Police, ang problema, mayroon pa rin Philippine Constabulary na nagsusupervise sa kanila. Okay? Nagkakaroon ngayon ng overlapping of performance of functions at yung territorial jurisdiction. So, nagka-problema. So, eventually, pinagkaisa yan para ma-centralize yung uh, public safety, ma-centralize yung tawag natin police uh, operation. Kaya naging Philippine National Police. Okay? sa so, importante yon na may mga bagay-bagay na kailangan mo i-centralize yung authority para magkaroon ng unity of direction and magkaroon ng unity of command. Okay? scalar chain is a line of authority, a chain of superiors from the highest to the lowest. And because it is an error of a sub subordinate to depart needlessly from the lines of authority, the chain should be short-circuited. In other words, isimplify. Is simplify mo kasi pag masyadong maraming iniikutan, masyadong very uh, circuitous yung uh, yung chain of command sa isang organization, eh, magkakaloko-loko yan. So, mas maganda isimplify yung hierarchy para simplified din yung operation, yung uh, uh, process of communication, process of, uh, we call it uh, supervision also. Okay? So, uh, what else? Order is necessary. Breaking this principle into material order and social order is a simple edge for everything the arrangement of things and persons in our organization. Meaning, kailangan maayos yung staffing mo. Kaya involve yan yung staffing, yung post-decorb natin. Yung organizing and then the staffing. Okay, kailangan maayos kung saan dapat ang mga presinto, nasaan ang location ng mga uh, say, for example, sa BFP, nasaan dapat ang location ng mga fire stations, fire substations, okay? So, dapat orderly, saan dapat nakadeploy yung mga tao, saan dapat ang mas maraming patrol uh, Uh, personal. So, that is the order natin. Then, equity. One of eliciting loyalty and devotion from personnel with the combination of kindness kindliness and justice in managers while dealing with subordinates. In other words, dapat ang isang leader, titignan niya na tinatawag natin na wala siyang kinikilingan, wala siyang pinapaburan. Otherwise, kasi, uh, hindi magiging loyal yung mga tao kapag ikaw ay, obviously, may pinapaburan. Dapat patas Equal yung treatment mo sa mga tao under you, okay? O so, stability of tenure of personnel. Finding that stability is both the cause and effect of bad management. There are dangers and costs of unnecessary turnover. Ito kapag yung uh, tawag natin uh, hindi stable ang uh, tenure, sec hindi secured ang tenure or lang isang uh, police at uh, tawag natin madali siyang matanggal o madali siyang umalis ang tendency niyan kapag pabago bagong personnel magti train ka ulit ng panibago another gastos so kapag mabilis ang turnover ng empleyado sa isang company pag sabing turnover mabilis yung pag-alis pag separate ng mga empleyado tendency niyan uh, panibagong training panibagong loyalty na naman mahirap na naman 'yan kaya mas maganda uh, may permanency na tinatawag natin kaya ang PNP natin at mga ibang mga government agencies natin uh, mayroon silang sineset na year or uh, years to be uh, uh, to be uh, spent in the organization bago ka magkaroon ng security of tenure. Okay? Kasi pag nagkaroon ng security of tenure, magkaroon ka rin ng satisfaction, magiging loyal ka. Initiative, process of thinking out and executing a plan since it is one of the keenest satisfaction for for management experience managers need to sacrifice personal vanity in order to permit subordinate's to exercises in other words pag ikaw ay uh, police supervisor may mga panahon na tama rin yung sinasabi ng iyong subordinate pag nakita mo na tama yung kanyang sinasabi uh, if you are the leader uh, you should have the guts to uh, we call it to stop down or to uh, uh, to give uh, to give way on that matter kasi alam niya yung dapat mangyari doon Uh, kasi na hindi mo nakikita so there are instances like that na uh, give uh, room for the initiative of the people if uh, you think na better yung kanilang idea better yung kanilang uh technique then uh, subit okay hayaan mo na yung uh, personal vanity in other words yung uh, yung reputasyon mo ang uh, iniisip mo wag pag nakita mo na right no tama yung initiative or let the your people uh apply their initiative if nakikita mo na better yung kanilang idea. So, finally, you have the is corps. It is the union or pagkakaisa. Sabi nga, union is strength. Pagkakaisa ay kalakasan. And an extension of the principle of unity of command. Fall here uh, emphasizes the need for teamwork and the importance of communication with training. So, mayroong pagkakaisa is corps. So according to Miriam Webster, to simplify what is esprit de corps, it is the common spirit, pagkakaisa ng espirito, existing in the members of the group and inspiring enthusiasm. Nakikiisa ka. Pag nagtatrabaho sila, sumasama ka sa hirap, parang ganun. Okay? Devotion and strong regard for the honor of the group. So, yung tropa. Kaya minsan, ang problema naman yan, pag nasusubran yung esprit de corps, at nadidevelop yan sa camaraderie na tinatawag natin, minsan naman, naging problema yan, kapag yung kasama mo na ang balasubas na polis o rabusado, hindi mo na report because sobra naman na yung uh, pagkakaroon ng samahan. Okay? This pretty core is necessary para magkaroon ng unity of command, magkaroon ng unity of direction, magkaroon ng devotion with one another, magkaroon ng loyalty. And is pretty core, say for example, nakita mo na na kinikritize, kinikritize ang yung organization at napansin mo naman na yung criticism is uh, walang basis, then you have to stand for the group. Okay? Kailangan yung spirito mo ay nakikisa ka, nakikisimpatiya ka. That is why, kapag may, nung mga, mga incident na yan, halos makita nyo yung mga profile ng sa Facebook ng mga kapulisan at mga kasundaliwan, ay pinalitan nila ng uh, bandana ng uh, SAF to show that they are one in spirit for those uh, who, uh, we call it, uh, paris uh, um due or because of indiscretion of our government okay so uh, that's it for uh, this lesson again thank you for listening don't forget to write your comments and if you have not uh, subscribed yet my uh, uh, channel uh, please subscribe in support of this uh, lecture series